Samantala, 7 oras naman po na power interruption mararanasan po sa Barangay Tebuel, Manaoag. Para sa detalye ng balitang to, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Makararanas ng 7 oras na power interruption ang bahagi ng Barangay Tebuel sa bayan ng Manaoag sa araw ng Miyerkules, June 18, 2025. Ayon sa abiso ng Dagupan Electric Corporation o DECORP, inaasahang mararanasan ang pansamantalang kawalan ng kuryente mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang dahilan ng naturang power interruption ay upang mag-operate at reconductor ng secondary line dahil sa overloading. Inaabisuhan ang mga apektadong residente na maagang mag-charge ng mga digital devices at power banks upang handa sa pansamantalang kawalan ng kuryente sa naturang bahagi. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM